Whoa, oh, oh. Da, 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 oh, oh, oh. Da, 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 oh, oh. Madali kasing magtayo ng negosyo. Minsan maliit na capital. So actually, sari-sari negosyo na yan eh. But then, after that, nakapagtayo ka nga ng negosyo, and also, we are excited to own our own business, di ba? And also, yung iba naman, freelancing, virtual assistant. So, okay. Yung mga gusto nating gawin, meron na tayo. But the problem is, may negosyo ka na nga, pero kung hindi ka bumibenta, mahirap din yon. So, medyo malaking problema. Kasi ang daming factors na maaapektuhan sa'yo. Lalo na kung hiniram mo lang yung puhunan mo. And iba na ngayon, kahit sino, as long as may access ka sa internet, hindi ka na mapag-iiwanan. Hindi ka na makukulelat. Kasi kaya mo na rin gawin yung ginagawa ng mga may malalaking negosyo o mga malalaking kumpanya. Well, first, bawat isa sa inyo may dahilan bakit kayo nandito. So, ano po ang dahilan? Why are you here? Bakit niyo gustong matutunan ang Facebook ads? Can you please type your reason kung bakit gusto niyong matutunan ng Facebook ads? I need traffic. Yes, Ma'am Mel. Traffic, it's really it's very possible with Facebook. Career opportunity, yes, this is one thing na napaka-importante, ang daming nangangailangan nito ngayon. To learn a skill, yes, that's right. Do it for your business. Oh, ma'am, this is going to really help with your business. Ikukwento ko lang po, meron kaming van, kaming magkakapatid. And then nagkaroon, kasi maliit lang ang bahay namin sa Marikina, and we don't have a garahe, wala kaming garahe. And we have this van na ginagamit po ng kapatid kong lalaki, nag-iisa lang yun na pangrenta yung hinahire ng mga travel. So, nung nagkaroon ng problema sa garahe, kasi humigpit na ngayon, but we can't blame the government kasi talagang ganun. Wala kaming garahe, tapos ang laki-laki ng van namin. So, binenta ko yon just a month ago. Ginamitan ko po ng Facebook ads. So, tinarget ko lang yung within 500 miles radius from Marikina, and tinarget ko yung mga interesado sa sasakyan. And within a week, kung mabenta yung van, tinanong ko po yung buyer kung paano nila nalaman na binibenta namin yung van. At ang sabi po nila is through Facebook. I didn't put that van as an organic post. Talagang ginamitan ko siya agad ng Facebook ads. And ang ginastos ko doon siguro 40 pesos per day. Kasi boost post yon. Kasi po before, ang boost post is walang renta. Kasi it's literally showing to everyone, kahit bata, makikita nila yung ads pag boost post. Ngayon po kasi, napipili na siya demographically, age, gender, at saka may interest-based na rin. So, ang boost post is okay din. Some people want to, of course, have an extra income. And that's fair. Ako din, ganun din yung dahilan ko, kaya ako nag-aral ng Facebook ads. Take advantage of Facebook ads to earn extra income if possible. Yes, this is going to be very, very interesting kasi po, ito talaga yung gusto kong makita nyo na you can make money with Facebook ads. It's just that it depends on each of us kasi bawat isa sa atin may sarili tayong diskarte. It's how you attack the strategy. Kanya-kanya. Minsan, naituro ko sa inyo, pero po pwedeng mas magaling pa kayo sa akin later on. Ganun ang pwedeng mangyari. So other people wants to have an extra income. And myself, kaya ko ito inaral, sa mga hindi po nakakaalaman, dito ako ngayon sa Australia. So, 6 years na ako dito, hindi pa ako umuwi. At gusto ko nang umuwi. Ang problema ko, kung uuwi ako, wala akong hanap buhay dyan. Yun ang dahilan ko. Because I believe
kahit saan ako magpunta, hahanapin ko talaga yung amin because of the neighbors and the friends, family, and relatives. Yung iba naman, ang problema yung traffic. Kasi, isipin mo, ang hirap nga naman, no? May auntie po ako, 5 o'clock gising na. Ang pasok niya, alas 9. 5 o'clock nagbabasta na, alas 6 nag-aabang na ng sasakyan. Buong panahon na lang ay inubos niya, buong araw na lang halos inubos niya sa pag-aabang ng sasakyan. So gusto niya ba matulog? Hindi na pwede. Nararanasan ko din yan dito, yung halos hilahin ko na yung sarili ko para magtrabaho dahil pagod na, pero hindi pwede. Yung iba naman, gustong kumita kasi gustong magkaroon ng sariling bahay, gustong makapag-travel, gustong makabili ng sasakyan, gustong magkaroon ng ipon, or gusto lang nilang kasama yung pamilya nila habang kumikita sila at naghahanap buhay. Isa lang po sa marami ang Facebook ads. It's just that, kaya pinili ko ang Facebook ads sapagkat napakadaming tao ang nakikita ko, hindi lang nila alam ang husay neto. Yes, struggle is real. Naririnig ko sa pamilya ko yan dyan eh. Ang kahusayan ng Facebook ads po, other than that, pwede mong gawin lang sa bahay mo. Imagine, andito lang ako, ang mga clients ko po ay nasa iba't ibang state ng Australia, tapos meron sa Pilipinas. At lahat kayo na tinuturuan ko ngayon ay nasa ibang lugar. But we are talking through our computers, cellphones, and in fact, sa ngayon po, cellphone lang. Hindi mo na nga kailangan ng laptop eh. Kaya lang, pag magbabasa ka ng Facebook Analytics at saka ng KPI niya, kailangan mo talaga ng widescreen para makita mo talaga yung comparison. Pero lahat ng kailangan mo nasa cellphone na. Pwedeng gawin sa cellphone. And sabi mo, magtatayo ako ng business o kaya mag-freelancing ako. So, nangyari naman. Nagkaroon ka ng business, you became an online business owner or traditional business owner. Yung iba naman, naging freelancer at virtual assistants. But, I tell you what, kayong lahat, you are not watching this webinar if you already have a process that's working or you are already satisfied with the rate your business or career is going. Kung hindi kayo nahihirapan ngayon, katulad ng naranasan ko, bago ako nag-aral ng online business, hindi kayo ngayon nanonood sa akin. Ganito lang po yan. You need to know what you really want and you need to put out that intention. You need to express ano bang intention mo and then have a goal. Set a goal. Kasi yung goal po natin, yun yung ating North Star. Kapag may North Star ka, meron kang sinusundan, meron kang direction. And then think of a process kung paano mo to mararating. Paano mo makakamtan yung North Star na yan? Kasi andun yung dream mo eh. So, you will find a way and that is the process that you will create in order to reach that point A to point B. Okay? So, yun ang gagawin natin. Opo, talaga. You need to have a goal. Kasi, once you have a goal, once you have an ambition, nakatutok ka eh. May susundan ka. At hindi ka titigil hanggat hindi mo magagawa yun. Hindi po imposible. Kasi ikukwento ko sa inyo kung bakit hindi imposible. Anyway, building a business is easy. Making it successful is a different story. Magkaiba po yan. Ang daling magtayo ng negosyo, di ba? Pero maging successful ka sa negosyo, I think it takes a lot of effort. Kailangan talaga, aralin natin, and we need to be hands-on. Kahit hindi tayo yung manual na gumagawa, pero kailangan talaga natin mag-isip paano siya gagawing successful. Otherwise, kung wala kang gagawin, walang mangyayari. Sabi ko nga sa interview namin ni Ma'am Violeta na ang tao walang nadadapa ng nakaupo. Hindi ka madadapa, nakaupo ka lang eh, pero wala kang mararating kasi nakaupo ka lang.
Okay? Next, kapag gusto mo, may gusto kang baguhin sa buhay mo, alam niyo, kailangan talaga determinado kayo. Yung hindi ka tumitigil, yung consistent ka. Ako bago ko 'to nagawa sa buhay ko, 3 taon ko 'tong inaral. Tapos isang taon, in-implement ko siya, nagkaroon ako ng clients, natutunan ko yung mga bagay-bagay. And then later on, nung lahat ng failures ko, yun ang nagturo sa akin. Actually, it's not the, what do you call this? It's not the course, but it was the experience and the failures. A lot of failures, a lot of mistakes. Doon ako natuto. So now, eto ang magandang promise ko sa inyo. Dinagdagan ko pa to. If you will stay with me until the end of this webinar, you will get a copy of my business manifesto. Yung iba sa inyo meron na nito, which will show you the blueprint on how Facebook Ads Plus Marketing works exactly. But yung iba wala pang Thompson Theory ebook. Ito pong Thompson Theory ebook is for sale. Pero ibibigay ko sa inyo ng libre. Handito po yung 8 best practices on how to create an effective Facebook ads. And also, yung worksheet para maintindihan nyo yung procedure, yung steps po kung paano gumawa ng Facebook ads. And then, kung ang interest nyo naman ay maging freelancer, yung sample pricing template na po pwede nyong isingil sa inyong mga clients. Okay. So, may extra pa akong dinagdag dyan, di ko maalala, pero the swipe file, yung mga examples po ng ads na pwede nyo i-check para pagbasehan, pag gagawa na kayo ng sarili nyong ad. Okay. Yung iba ang sabi ganito, do what you love. Kasi if you are doing what you love, it will not be like working, something like. Mamaya ibibigay ko sa inyo yung link para makuha nyo yung mga free materials na yan. Kasi dyan ako nag-start. Okay. Gusto ko din po yung photography, pero ang mahal ng magandang camera. Gusto ko siya, pero ang tanong, gusto ba siya ng paligid mo? Iyan ba yung kailangan? Kung gagawin natin yung gusto natin, tapos hindi naman gusto ng buyer, walang wenta. Hindi po yung paghirap na hirap ka na sa buhay, yung gusto mong gagawin mo eh. Kasi yung gusto mo kumite. Kailangan, hindi lang yung gusto mong iisipin mo. Kailangan yung gusto ng buyers. Sabi ni Seth Godin, do not find customers for your products. Find products for your customers. So, ganun ang ginawa ko. Do not find customers for your products. Find products for your customers. Ang nangyari sa akin, yung madami po dito sa lugar namin na maruruming sasakyan. Wala dito, probinsya kami, 700 kilometers away from Sydney. Marami dito ang farmers at ang mga farmers po dito ay ang mga pinakamayayaman. Makikita niyo ang gaganda namang sasakyan nila, pero ang dudungis. Naka-BMW, naka-Audi, ang dami pong naka-Audi dito and hindi sila segunda mano, mga brand new. At nakita ko ang dudumi, pero wala kaming car wash dito. They need to travel about 140 kilometers to be able to go to a car wash para ipalinis yung kanilang mga sasakyan. So, ang ginawa ko, start ako ng car wash. At nakartel ko yan, ako lang mag-isa dito. What I'm saying is, palagay nyo gusto kong maging car wash girl? Of course not. Pero, iyon yung kailangan ng paligid ko. So, ang hinanap ko yung produkto, kailangan ng market. Of course, hindi ko pinangarap maging car wash girl, pero iyon yung kailangan ng paligid ko. Iyon yung kailangan ng market, so iyon yung binigay ko. And that's what exactly Seth Godin is trying to say. Whoa, oh.